Exodus 15:26. Ang sabi niya, kung ako ay buong puso ninyong susundin, kung gagawin ninyo ang matuwid at susundin ang aking kautusan at mga tuntunin, hindi ko ipararanas sa inyo ang alinman sa mga sakit na ipinadala ko sa Ehipto. Akong si Yahweh ang inyong manggagamot. Deuteronomy 7:15. Ilalayo niya kayo sa mga karamdaman. Alinman sa mga sakit na ipinaranas sa mga Ehipsyo ay hindi niya padadapuin sa inyo, kundi sa inyong mga kaaway. Deuteronomy 32:39. Tingnan ninyo ngayon, ako nga ang Diyos, ako lamang at walang iba. Ako'y pumapatay at nagbibigay buhay, ako'y sumusugat at nagpapagaling, at walang makakaagaw sa aking kamay. 2 Kings 20:5. Bumalik ka at sabihin mo kay Hezekias na pinuno ng aking bayan. Ito ang sinasabi ni Yahweh, ang Diyos ng inyong amang si David. Narinig ko ang inyong panalangit at nakita ko ang iyong mga luha. Pagagalingin kita sa 2 araw mula ngayon, pupunta ka sa templo ni Yahweh. 2 Kings 20:8. Itinanong ni Hezekias kay Isaias, ano ang magiging palatandaan na pagagalingin nga ako ni Yahweh at makakapunta ako sa templo ni Yahweh sa 2 araw? 2 Chronicles 7:14. Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ng kanilang kasamaan, diringgin ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. Job 5:18. Sapagkat kung sumusugat man siya rin ang nanggagamot. Kung siya'y nananakit, siya rin ang nagpapagaling. Job 33:25. Ang katawan niya'y muling sisigla, babalik ang lakas ng kanyang kabataan. Psalm 6:2. Kasangdigang Diyos, ako'y kaawaan, pagkat nanghihina itong aking buhay. Yahweh, pagalingin, katawan ko'y lanta, buto ko'y nanginginig sa matinding kaba. Psalm 30:2. O Yahweh aking Diyos, sa iyo'y humingi ng saklolo, at ako naman ay pinagaling mo. Psalm 34:18. Si Yahweh ay malapit sa may bagbag na puso, ang walang pag-asa'y hindi binibigo. Psalm 34:19. Ang taong matuwid ay may maraming tiisin, ngunit sa lahat ng iyon, si Yahweh ang magliligtas sa kanya. Psalm 41:3. Sa banig ng karamdaman siya'y aalalayan, at muli siyang palalakasin sa kanyang karamdaman. Psalm 42:11. Bakit ka nanlulumo aking kaluluwa? Bakit ka nababagabag sa loob ko? Umaasa ka sa Diyos, sapagkat muli ko siyang pupurihin, ang aking tagapagligtas at aking Diyos. Psalm 103:2. Purihin mo si Yahweh aking kaluluwa, at huwag kalilimutan ang lahat ng kanyang kabutihan. Psalm 103:3. Siya ang nagpapatawad sa lahat ng aking kasalanan at nagpapagaling sa lahat ng aking karamdaman. Psalm 107:20. Sa pamamagitan ng kanyang salita sila ay pinagaling, at sa hukay ng kamatayan sila ay iniligtas. Psalm 147:3. Ang mga may sugat na puso ay kanyang pinagagaling, at ang kanilang mga sugat ay kanyang ginagamot. Proverbs 3:7-8. Huwag mong ituring na ikaw ay matalino, matakot ka kay Yahweh at lumayo sa masama. Sa ganon, ang iyong katawan ay lalakas at magiging malusog ang iyong mga buto. Proverbs 4:20-22. Anak ko, dinggin mo ang aking mga salita, pakinggan mo ang aking mga aral. Huwag mong hahayaang mawala ang mga ito sa iyong paningin. Itanim mo sa ikaibuturan ng iyong puso, sapagkat ang mga ito'y nagbibigay buhay sa sinumang makasumpong at nagdudulot ng kalusugan sa buong katawan. Isaiah 38:16. Panginoon, dahil sa mga bagay na ito ay nabubuhay ang tao, at sa lahat ng ito ay may buhay ang aking espiritu. Ibalik mo ang aking kalusugan at buhayin mo ako. Isaiah 41:10. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mangamba, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan.
Aalalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay. Isaiah 41:13. Sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ang humahawak sa iyong kanang kamay at nagsasabi sa iyo, huwag kang matakot, tutulungan kita. Isaiah 53:5. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsuway, siya'y binugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusang nagdulot sa atin ng kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Isaiah 57:18-19. Nakita ko ang kanilang pamumuhay, ngunit pagagalingin ko sila. Papatnubayan ko sila at aaliwin ang mga nagdadalamhati sa kanila. Maglalagay ako ng papuri sa kanilang mga labi. Kapayapaan, kapayapaan sa malayo at sa malapit, sabi ni Yahweh, at pagagalingin ko sila. Isaiah 58:8. Kung magkagayon, ang liwanag mo'y sisikat na parang bukang liwayway, at ang kagalingan mo ay madaling lilitaw. Ang iyong katuwiran ay mangunguna sa iyo, at ang kaluwalhatian ni Yahweh ang magiging bantay mo sa likod. Jeremiah 17:14. Pagalingin mo ako, Yahweh, at ako'y ganap na gagaling. Iligtas mo ako at ako'y maliligtas, sapagkat ikaw ang aking pinupuri. Jeremiah 30:17. Sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin ko ang iyong mga sugat, sabi ni Yahweh. Dahil tinawag ka nilang itinakwil, ito ang sayo na walang sino mang naghahanap. Jeremiah 33:6. Gayon may dadaling ko rito ang kalusugan at kagalingan. Pagagalingin ko ang aking bayan at ipapahayag ko sa kanila ang saganang kapayapaan at katapatan. Lamentations 3:22-23. Ang pag-ibig ni Yahweh ay hindi nagmamaliw. Ang kanyang kahabagan ay walang katapusan. Ito ay bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Ezekiel 34:16. Hahanapin ko ang nawala, ibabalik ang naitaboy, bebendahan ng may bali at palalakasin ng may sakit. Ezekiel 47:12. Sa magkabilang tabi ng ilog ay tutubo ang lahat ng uri ng punong kahoy na nakakain. Ang kanilang mga bunga ay magiging pagkain, at ang kanilang mga dahon ay magiging gamot. Hosea 6:1. Magsipagbalik tayo kay Yahweh, sapagkat siya ang nagpira-piraso sa atin, ngunit pagagalingin niya tayo. Siya ang sumugat sa atin, ngunit hihilumin niya ang ating mga sugat. Hosea 14:4. Sabi ni Yahweh, pagagalingin ko ang kanilang pagiging taksil, mamahalin ko sila ng buong puso, sapagkat napawi na ang aking galit sa kanila. Malakay 4:2. Ngunit para sa inyo na gumagalang sa aking pangalan, sisikat ang araw ng katuwiran na may pagpapagaling sa kanyang mga pakpak. Kayo'y lalabas na lumulukso na parang mga guya mula sa kural. Matthew 4:23. Nilibot ni Jesus ang buong Galilea. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at ipinangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman ng mga tao. Matthew 8:16-17. Nang gabi nang dinala nila kay Jesus ang maraming sinasapian ng demonyo. Sa pamamagitan ng isang salita ay pinalayas niya ang mga espiritu at pinagaling ang lahat ng may sakit. Ginawa niya ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaiah. Siya ang nag-alis ng ating mga kahinaan at nagpasan ng ating mga karamdaman. Matthew 9:35. Nilibot ni Jesus ang lahat ng bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga. Ipinangangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagagaling ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Matthew 10:1. Tinipon ni Jesus ang kanyang 12 alagad at binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng mga nakakahawang espiritu at magpagaling ng lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Matthew 10:8. Pagalingin ninyo ang mga may sakit, buhayin ang mga patay, linisin ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Tanggapin ninyo ito ng walang bayad.
ibigay ninyo ng walang bayad. Matthew 14:14. Nang bumaba si Jesus sa bangka, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang kanilang mga may sakit. Matthew 15:30. Lumapit sa kanya ang napakaraming tao, dala ang mga pilay, bulag, lumpo, pipe at marami pang iba. Inilagay sila sa paanan ni Jesus at silang lahat ay kanyang pinagaling. Matthew 19:2. Sinundan siya ng napakaraming tao at pinagaling niya roon ang kanilang may mga sakit. Mark 1:34. Pinagaling niya ang maraming may sakit na may iba't ibang karamdaman at pinalayas ang maraming demonyo. Hindi niya pinahintulutang magsalita ang mga demonyo sapagkat alam nila kung sino siya. Mark 5:34. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig. Humayo kang payapa, ikaw ay magaling na sa iyong karamdaman." Mark 6:56. Saan man pumunta si Jesus sa mga nayon, sa mga bayan o sa mga bukid, dinadala ng mga tao ang mga may sakit sa mga plaza. Ipinapakiusap nila sa kanya na mahawakan man lamang ng mga may sakit, ang laylayan ng kanyang balabal at ang lahat ng makahawak nito ay gumagaling. Mark 16:18. Makakahawak sila ng mga ahas, at kung makainuman sila ng anumang bagay na nakalalason, hindi sila maaano. Ipatatanong nila ang kanilang at ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit. Ang mga ito'y gagaling. Luke 4:18. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga nabihag ang kalayaan, at sa mga bulag ang panunumbalik ng paningin upang palayain ang mga inaapi. Luke 5:17. Isang araw habang nagtuturo si Jesus, may mga nakaupong pariseyo at mga tagapagturo ng kautusan na nagmula sa bawat nayon ng Galilea, Judea at Jerusalem. Sumasa kanya ang kapangyarihan ng Panginoon upang magpagaling ng mga may sakit. Luke 6:19. Sinisikap ng bawat may sakit na mahawakan siya, sapagkat may kapangyarihang nanggagaling sa kanya na nagpapagaling sa kanilang lahat. Luke 7:21. Nang oras ding iyon, maraming pinagaling si Jesus na may mga sakit, karamdaman, at mga sinasapian ng masasamang espiritu, at maraming bulag ang pinagkalooban niya ng paningin. Luke 8:48. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig. Humayo kang payapa." Luke 9:2. Sila'y sinugo niya upang ipangaral ang tungkol sa paghahari ng Diyos at upang magpagaling ng mga may sakit. Luke 10:9. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin niyo sa kanila, malapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Luke 13:12. Nang makita siya ni Jesus, tinawag niya ito at sinabi, "Babae, pinalaya ka na sa iyong karamdaman." Luke 17:15. Nang mapansin ng isa na siya'y magaling na, bumalik siyang sumisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Luke 18:42. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Makakakita ka na, pinagaling ka ng iyong pananalig." John 5:6. Nakita siya ni Jesus na nakahiga roon at alam nitong matagal na siyang may sakit. Kaya tinanong niya ito, "Gusto mo bang gumaling?" John 5:8. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." John 9:6-7. Pagkasabi nito, lumura si Jesus sa lupa at gumawa ng putik. Ipinahid niya ito sa mata ng bulag at sinabi nito, "Pumunta ka sa deposito ng tubig sa Siloam at maghilamos ka." Kaya pumunta roon ng bulag, naghilamos at nang magbalik ay nakakakita na. John 14:12. Pakatandaan ninyo, ang sumasampalataya sa akin ay gagawa rin ng mga ginagawa ko, at higit pa rito ang gagawin niya, sapagkat pupunta na ako sa Ama. Hiling sa Gawa ng Apostol. Acts 3:6-8. Ngunit sinabi ni Pedro, "Wala akong pilak o ginto. Ngunit kung ano ang mayroon ako ay ibinibigay ko sa iyo.
Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret, lumakad ka. Hinawakan niya sa kanang kamay ang lumpo at itinindig. Pagdakay lumakas ang mga paa at bukong-bukong nito. Siya'y biglang lumukso, tumayo at nagsimulang lumakad. Pumasok siya sa templo kasama nila. Habang naglalakad, lumulukso at nagpupuri sa Diyos. Acts 4:30. Iunat mo ang iyong kamay upang magpagaling at magsagawa ng mga tanda at kababalaghan sa pamamagitan ng pangalan ng iyong banal na lingkod na si Jesus. Acts 5:16. Nagsidatingan din ang napakaraming tao mula sa mga bayan sa paligid ng Jerusalem, dala ang kanilang mga may sakit at ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu, at silang lahat ay pinagaling. Acts 9:34. Sinabi sa kanya ni Pedro, Eneas, pinagagaling ka ni Jesucristo. Tumayo ka at iligpit mo ang iyong higaan, at pagdakay tumayo siya. Acts 10:38. Ang tinutukoy ko ay si Jesus na taga Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan. Naglakbay siya sa buong lupain na gumagawa ng mabuti at pinagagaling ang lahat ng pinahihirapan ng dyablo, sapagkat kasama niya ang Diyos. Acts 14:9-10. Nakikinig siya sa mga sinasabi ni Pablo. Tinitigan siya ni Pablo at nang makitang may pananampalataya siya upang mapagaling, sumigaw si Pablo, "Tumayo ka ng diretso sa iyong mga paa." At ang lalaki ay lumukso at nagsimulang lumakad. Romans 8:11. Kung ang Espiritu ng Diyos na muling bumuhay kay Jesus ay naninirahan sa inyo, siya na muling bumuhay kay Kristo ay magbibigay din ng buhay sa inyong mga katawang mortal sa pamamagitan ng kanyang Espiritong naninirahan sa inyo. Romans 8:28. Alam natin sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Kanya. Silang mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. 1 Corinthians 12:9. Sa iba naman ay ang pananalig sa ganoon ding Espiritu, at sa iba'y ang kapangyarihang magpagaling ng mga may sakit sa pamamagitan ng iisang Espiritu. 1 Corinthians 6:19. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Ang inyong katawan ay hindi sa inyo, kundi sa Diyos. 2 Corinthians 12:9. Ngunit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa gitna ng kahinaan. Galatians 6:17. Mula ngayon, huwag na akong bagabagi ng sinuman, sapagkat taglay ko sa aking katawan ang mga sugat ni Jesus. James 5:14-15. Mayroon bang may sakit sa inyo? Ipatawag niya mga pinuno ng iglesia upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon. At ang panalangin may pananampalataya ay magpapagaling sa may sakit. Ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung siya'y nagkasala. 1 Peter 2:24. Sa kanyang pagkapako sa krus, dinala niya ang ating mga kasalanan sa kanyang katawan upang tayo'y mamatay na sa kasalanan at mabuhay para sa katwiran. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo ay pinagaling. 3 John 1:2. Minamahal kong giliw, idinadalangin kong ikaw ay mapabuti sa lahat ng bagay at maging malusog ang iyong katawan, gaya ng kabutihan ng iyong espiritu. Revelation 21:4. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala ng kamatayan, kalungkutan, pagtangis at sakit, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Psalm 1:1-3. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama. Siya ay katulad ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng rami ng tubig, na namumunga sa kapanahunan. Ang mga dahon nito ay hindi nalalanta at sumasagana ang lahat niyang ginagawa. Psalm 2:1-2. Psalm 2:1-2. Bakit nagkakagulo ang mga bansa? Bakit nagpapanukala ang mga tao ng walang kabuluhan?
Ang mga hari sa lupa ay naghahanda at ang mga pinuno ay nagsasama-sama laban kay Yahweh at sa kanyang hinirang. Psalm 3 verse 3. Ngunit ikaw, O Yahweh, ang aking kalasag, binibigyan mo ako ng karangalan at pag-asa. Psalm 4:8. Payapa akong mahihiga at matutulog, sapagkat ikaw lamang, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Psalm 5 verse 11. Ngunit magagalak ang lahat na nagpapakupkop sa iyo. Umawit sila sa kagalakan magpakailanman. Ipagtanggol mo sila, upang ang nagmamahal sa iyo ay magpuri sa iyo. Psalm 7 verse 10. Ang aking kalasag ay ang kataas-taasang Diyos na nagliligtas sa mga tapat ang puso. Psalm 8 verse 2. Mula sa bibig ng mga bata at sumususo ay nagtatagka ng lakas dahil sa iyong mga kaaway, upang patahimikin ang kaaway at ang mapaghiganti. Psalm 9 verse 9. Si Yahweh ay kuta para sa naaapi, isang kanlungan sa panahon ng kabagabagan. Psalm 10:17. Narinig mo, Yahweh, ang nais ng mga mapagpakumbaba. Palalakasin mo ang kanilang puso at diringgin mo ang kanilang daing. Psalm 11:7. Sapagkat si Yahweh ay matuwid, iniibig niya ang mga gawang matuwid, makikita ng mga tapat ang kanyang mukha. Psalm 12 verse 5. Dahil sa pagnanakaw sa mahihirap at sa pagdaing ng mga nangangailangan, ngayon din ay babangon ako, sabi ni Yahweh. Ibibigay ko sa kanila ang kaligtasang kanilang inaasam. Psalm 13:5. Ngunit ako'y nagtitiwala sa iyong tapat na pag-ibig. Ang puso ko'y magagalak sa iyong pagliligtas. Psalm 14 verse 7. Sana'y dumating mula sa Zion ang kaligtasan ng Israel. Kapag ibinalik ni Yahweh ang kasaganaan ng kanyang bayan, magagalak si Jacob at matutuwa ang Israel. Psalm 15 verse 1. Yahweh, sino ang titira sa iyong tolda? Sino ang maninirahan sa iyong banal na bundok? Psalm 16:11. Ipakikita mo sa akin ang landas ng buhay. Sa piling mo ay may saganang kagalakan, at sa iyong kanan ay may ligayang walang katapusan. Psalm 17 verse 6. Tumatawag ako sa iyo, O Diyos, sapagkat sasagutin mo ako. Pakinggan mo ako at dinggin ang aking panalangin. Psalm 18 verse 2. Si Yahweh ang aking malaking bato, ang aking kuta at aking tagapagligtas, aking Diyos, aking bato na aking pinagtitiwalaan, aking kalasag at sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na kuta. Psalm 19:14. Nawa ang mga salita ng aking bibig at ang pagbubulay-bulay ng aking puso ay maging kaligud-lugod sa iyong paningin, O Yahweh, aking bato at aking manunubos. Psalm 20 verse 1. Sagutin ka nawa ni Yahweh sa araw ng kabagabagan. Ipagtanggol ka nawa ng pangalan ng Diyos ni Jacob. Psalm 21 verse 1. Ang hari ay nagagalak sa iyong kapangyarihan. O Yahweh, sa iyong pagliligtas, kay laki ng kanyang kagalakan. Psalm 22:24. Sapagkat hindi niya hinamak o itinakwil ang pagdurusa na nagdadalamhati. Hindi niya ikubli ang kanyang muka sa kanya, kundi narinig niya nang ito'y dumaing sa kanya. Psalm 23 verse 1. Si Yahweh ang aking pastor. Hindi ako magkukulang ng anuman. Psalm 23 verse 4. Lumakad man ako sa madilim na lambak ng kamatayan, wala akong katatakutang masama, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay umaaliw sa akin. Psalm 24:1. Ang lupa at ang lahat ng naroroon ay kay Yahweh, ang sanlibutan at ang lahat ng naninirahan doon. Psalm 25:16. Bumaling ka sa akin at kaawaan mo ako, sapagkat ako'y nag-iisa at nagdadalamhati. Psalm 26 verse 2. Suriin mo ako, Yahweh, at subukin mo ako. Subukin mo ang aking puso at aking isipan. Psalm 27:1. Si Yahweh ang aking liwanag at aking kaligtasan.
Kanino ako matatakot? Si Yahweh ang lakas ng aking buhay. Kanino ako mangangamba? Psalm 28:7. Si Yahweh ang aking lakas at aking kalasag. Sa Kanya nagtiwala ang aking puso at ako'y natulungan. Kaya't ang aking puso ay nagagalak at sa aking awit ay pupurihin ko siya. Psalm 29:11. Bibigyan ni Yahweh ng lakas ang kanyang bayan. Pagpapalain ni Yahweh ang kanyang bayan ng kapayapaan. Psalm 31:2. Ilingap mo sa akin ang iyong pakinig. Iligtas mo ako ng mabilis. Maging malaking bato ka sa aking kanlungan. Isang matibay na kuta upang ako'y iligtas. Utos at sulat. Nagpapatuloy ang mga awit ng kaligtasan, aliw at kagalingan mula sa Panginoon. Psalm 32:7. Ikaw ang aking taguan. Iingatan mo ako sa kabagabagan. Paliligiran mo ako ng mga awit ng kaligtasan. Psalm 33:18. Tingnan ninyo, ang mga mata ni Yahweh ay nasa mga natatakot sa Kanya, sa mga umaasa sa Kanyang tapat na pag-ibig. Psalm 35:9. At ang aking kaluluwa ay magagalak kay Yahweh, magagalak sa Kanyang pagliligtas. Psalm 36:7. O Diyos, napakahalaga ng iyong tapat na pag-ibig. Ang mga anak ng tao ay nagpapakupkop sa lilim ng iyong mga pakpak. Psalm 37:5. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong lakad, magtiwala ka sa Kanya, at Siya ang gagawa. Psalm 38:9. Panginoon, ang lahat ng aking nasa ay nasa harap mo, at ang aking pagbubuntong hininga ay hindi nakatago sa iyo. Psalm 39:7. At ngayon, Panginoon, ano pang hinihintay ko? Ang pag-asa ko ay nasa iyo. Psalm 40:1. Buong tiyaga akong naghintay kay Yahweh, at Siya'y nalingap sa akin, at narinig ang aking daing. Psalm 40:2. Iniahon niya ako sa hukay ng kapahamakan mula sa malambot na putik, at itinungtong niya ang aking mga paa sa ibabaw ng malaking bato, at itinatag ang aking mga hakbang. Psalm 42:5. Bakit ka nanlulumo aking kaluluwa? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos, sapagkat muli ko siyang pupurihin, ang aking tagapagligtas. Psalm 44:26. Bumangon ka upang kami ay tulungan, at tubusin mo kami dahil sa iyong tapat na pag-ibig. Psalm 45:7. Inibig mo ang katwiran at kinapuotan mo ang kasamaan. Kaya't ang iyong Diyos, ay nagbuhos sa iyo ng langis ng kagalakan na higit sa iyong mga kasamahan. Psalm 46:1. Ang Diyos ang ating kanlungan at lakas, isang handang saklolo sa panahon ng kabagabagan. Psalm 46:10. Manahimik kayo at alamin ninyo na ako ang Diyos. Itataas ko sa gitna ng mga bansa. Itataas ako sa lupa. Psalm 47:1. Magpalakpakan kayo kayong lahat ng mga bansa. Sumigaw kayo sa Diyos ng tinig ng kagalakan. Psalm 48:14. Sapagkat ang Diyos na ito ay ating Diyos magpakailanman. Siya ang magiging patnubay natin hanggang sa katapusan. Psalm 49:15. Ngunit tutubusin ng Diyos ang aking kaluluwa sa kapangyarihan ng Siyon, sapagkat tatanggapin niya ako. Psalm 50:15. Ang tumawag sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita at luluwalhatiin mo ako. Psalm 51:10. Likhain mo sa akin ang isang malinis na puso, O Diyos, at maglagay ka ng isang bagong spirito sa loob ko. Psalm 52:8. Ngunit ako ay parang luntiang puno ng olibo sa bahay ng Diyos. Nagtitiwala ako sa tapat na pag-ibig ng Diyos magpakailanman. Psalm 54:4. Tingnan ninyo, ang Diyos ang aking katulong. Ang Panginoon ang umaalalay sa aking kaluluwa. Psalm 55:22.
Ipatong mo kay Yahweh ang iyong pasanin at kanyang aalalayan ka. Hindi niya pahihintulutan na ang matuwid ay makilos magpakailanman. Psalm 56:3. Sa araw na ako'y matakot, ako'y magtitiwala sa iyo. Psalm 57:1. Kaawaan mo ako, O Diyos, kaawaan mo ako, sapagkat sa iyo nagpapakupkop ang aking kaluluwa. Oo, sa lilim ng iyong mapakpak ay magpapakupkop ako hanggang sa makalipas ang mga bagyo ng kapahamakan. Psalm 58:11. At sasabihin ng mga tao, tunay na may gantimpala para sa matuwid. Tunay na may Diyos na humahatol sa lupa. Psalm 59:16. Ngunit aawit ako ng inyong kapangyarihan. Oo, aawit ako ng malakas ng iyong tapat na pag-ibig sa umaga. Sapagkat ikaw ay naging aking matayog na kuta at kanlungan sa araw ng aking kabagabagan. Psalm 60:12. Sa pamamagitan ng Diyos ay gagawa tayo ng buong tapang, at siya ang yayapak sa ating mga kaaway. Psalm 61:2. Mula sa dulo ng lupa ay tumatawag ako sa iyo. Kapag ang aking puso ay nandulumo, akayin mo ako sa malaking bato na mas mataas kaysa sa akin. Psalm 62:1. Sa Diyos lamang naghihintay ng tahimik ang aking kaluluwa. Mula sa Kanya ang aking kaligtasan. Psalm 63:1. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos. Maaga akong naghahanap sa iyo. Ang aking kaluluwa ay nauuhaw sa iyo. Ang aking laman ay nananabik sa iyo, sa isang tuyo at pagod na lupain na walang tubig. Psalm 64:10. Ang matuwid ay magagalak kay Yahweh at magpapakupkop sa Kanya, at ang lahat ng tapat ang puso ay magpupuri. Psalm 65:2. O ikaw na nakakarinig ng panalangin, sa iyo magsiparating ang lahat ng laman. Psalm 66:20. Purihin ng Diyos na hindi nagbabaliwala ng aking panalangin, ni nag-alis ng kanyang tapat na pag-ibig sa akin. Psalm 67:1. Kaawaan nawa tayo ng Diyos at pagpalain tayo, at pakanigin ang kanyang mukha sa atin. Psalm 68:19. Purihin ang Panginoon, na sa araw-araw ay nagpapasan ng ating mga pasanin, ang Diyos ng ating kaligtasan. Psalm 69:29. Ngunit ako'y dukha at nagdadalamhati. Iligtas mo ako, O Diyos, at itaas ang iyong kaligtasan. Psalm 70:5. Ngunit ako'y dukha at nangangailangan. Magmadali ka sa akin, O Diyos. Ikaw ang aking katulong at aking tagapagligtas. O Yahweh, huwag kang magtagal. Psalm 71:6. Sa iyo ako nanalig mula sa aking kapanganakan. Ikaw ang kumuha sa akin sa bahay bata ng aking ina. Ang aking pagpupuri ay sa iyo magpakailanman. Psalm 72:13. Siya'y maaawa sa dukha at may sakit, at ang buhay ng mga nangangailangan ay kanyang ililigtas. Psalm 73:26. Ang aking laman at ang aking puso ay maaaring manghina, ngunit ang Diyos ang lakas ng aking puso at aking bahagi magpakailanman. Psalm 74:21. Huwag mong hayaan ang inaapi ay bumalik na napapahiya. Purihin nawa ng dukha at nangangailangan ang iyong pangalan. Psalm 75:1. Nagpapasalamat kami sa iyo, O Diyos. Kami ay nagpapasalamat, sapagkat ang iyong pangalan ay malapit. Isinasalaysay ng mga tao ang iyong mga kamangha-manghang gawa. Isaiah Healing Expansion. Isaiah 1:18. Hali kayo ngayon at magpaliwanagan tayo, sabi ni Yahweh. Kahit ang mga kasalanan ninyo'y maging pulang-pula, magiging puting-puti na parang busilak na bulak. Isaiah 2:5. Hali kayo, sambahayan ni Jacob, lumakad tayo sa liwanag ni Yahweh.
Isaiah 3 verse 10. Sabihin ninyo sa matuwid na magiging mabuti ang para sa kanila, sapagkat kakainin nila ang bunga ng kanilang mga gawa. Isaiah 4 verse 2. Sa araw na iyon, ang sanga ni Yahweh ay magiging maganda at maluwalhati, at ang bunga ng lupain ay magiging kapurihan at karangalan para sa mga nakaligtas sa Israel. Isaiah 5:20. Sa aba ng mga tumatawag sa mabuti na masama at sa masama na mabuti, na nagtuturing sa kadiliman na liwanag at sa liwanag na kadiliman. Isaiah 6:8. At narinig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, sino ang aking ipadadala at sinong yayaon para sa atin? Na magkagayoy sinabi ko, narito ako, suguin mo ako. Isaiah 7:14. Kaya't ang Panginoon mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki, at tatawagin itong Emmanuel. Isaiah 8:11. Sapagkat ganito ang sinabi ni Yahweh sa akin na may malakas na kamay. Huwag kayong lumakad sa lakad ng bayang ito. Isaiah 9 verse 2. Ang bayang lumalakad sa kadiliman ay nakakita ng isang dakilang liwanag. Silang naninirahan sa lupain ng lilim ng kamatayan, sa kanila ay sumikat ang liwanag. Isaiah 9 verse 6. Sapagkat ipinanganak ang isang bata para sa atin, ibinigay ang isang anak na lalaki sa atin, at ang pamamahala ay iaatang sa kanyang balikat. At siya ay tatawaging kamanghamanghang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng kapayapaan. Isaiah 10:27. Sa araw na iyon, ang kanyang pasanin ay maialis sa iyong balikat, at ang kanyang pamatok sa iyong leeg, at ang pamatok ay masisira dahil sa katumaan. Isaiah 11:1. Isang umusbong ang lalabas mula sa tuod ni Jesse, at isang sanga mula sa kanyang mga ugat ay magbubunga. Isaiah 12:2. Narito, ang Diyos ang aking kaligtasan. Ako'y magtitiwala at hindi matatakot, sapagkat ang Panginoong Yahweh ang aking lakas at aking awit. Siya ay naging aking kaligtasan. Isaiah 39. Narito ang araw ni Yahweh ay dumarating, mabagsik, na may puot at matinding galit, upang gawing ilang ang lupain at lipulin mula roon ang mga makasalanan. Isaiah 14:24. Si Yahweh ng mga hukbo ay sumumpa, na nagsasabi, tiyak na kung ano ang aking inisip, ay gayon ang mangyayari, at kung ano ang aking ipinamukala, ay gayon ang matutupad. Isaiah 15:2. Sila'y sumumpa sa templo at sa Dibon, sa mataas na dako upang mag-iyakan. Sa ibabaw ng Nebo at ng Medeba ay tumatangis ang Moab. Isaiah 16:5. At isang luklukan ang itatag sa tapat na pag-ibig, at doon ay mauupo ang isa sa katapatan sa tolda ni David, na humahatol at humahanap ng katarungan at mabilis sa paggawa ng katwiran. Isaiah 17:7. Sa araw na iyon ay titingin ang mga tao sa kanilang lumikha, at ang kanilang mga mata ay lilingap sa banal ng Israel. Isaiah 18:4. Sapagkat ganito ang sinabi ni Yahweh sa akin, ako'y tatahimik at titingin mula sa aking tahanan, tulad ng mainit na hamog sa liwanag ng araw. Isaiah 19:22. At sasaktan ni Yahweh ang Ehipto, sasaktan at pagagalingin, at sila'y magbabalik kay Yahweh, at siya'y diringgin ng kanilang pamanhik, at pagagalingin sila. Isaiah 20:2. Sa panahong iyon ay nagsalita si Yahweh sa pamamagitan ni Isaias na anak ni Amos, na sinasabi, humayo ka at kalagin mo ang kanyang magaspang sa iyong balakang. Isaiah 21:11. Ang hula tungkol sa Duma. May tumatawag sa akin mula sa Seir. Bantay, ano ang natitira sa gabi?
Isaiah 22:22. At iaatang ko ang susi ng bahay ni David sa kanyang balikat. Siya'y magbubukas at walang magsasara, at siya'y magsasara at walang magbubukas. Isaiah 23:9. Ipinanukala ni Yahweh ng mga hukbo upang lapastanganin ang kapalaluan ng bawat karangalan. Isaiah 24:15. Kaya't sa silangan ay luwalhatiin niyo si Yahweh, sa mga pulo ng dagat ang pangalan ni Yahweh ang Diyos ng Israel. Isaiah 25:8. Papawiin niya ang kamatayan magpakailanman, at papahirin ng Panginoong Yahweh ang mga luha sa lahat ng muka. Isaiah 26:3. Iyong iingatan siya sa ganap na kapayapaan, na ang pag-iisip ay nananatili sa iyo, sapagkat siya'y nagtitiwala sa iyo. Isaiah 26:9. Ang iyong mga patay ay mabubuhay, ang kanilang mga bangkay ay babangon. Kayo na naninirahan sa alabok, gumising kayo at umawit sa kagalakan. Isaiah 27:6. Sa mga darating na araw ay mag-uugat ang Jacob. Ang Israel ay mamumulaklak at magbubuko at pupunuin ang ibabaw ng sanlibutan ng bunga. Isaiah 28:16. Kaya't ganito ang sinabi ng Panginoong Yahweh. Narito, naglalagay ako sa Siyon ng isang bato bilang patibayan, isang subok na bato, isang mahalagang batong panulok. Isaiah 29:19. Ang mapagpakumbaba ay magtatamo ng sariwang kagalakan kay Yahweh, at ang mahihirap sa lipunan ay magagalak sa banal na Israel. Isaiah 30:26. Bukod dito, ang liwanag ng buwan ay magiging parang liwanag ng araw. Sa araw na talian ni Yahweh ang bali ng kanyang bayan, at pagalingin ang sugat na idinulot ng kanyang hampas. Isaiah 31:5. Parang mga ibong lumilipad, gayon iingatan ni Yahweh ng mga hukbo ang Jerusalem. Kanyang iingatan at ililigtas ito, kanyang lalakpasan at tutubusin ito. Isaiah 32:17. At ang gawa ng katuwiran ay magiging kapayapaan, at ang bunga ng katuwiran ay katahimikan at pagtitiwala magpakailanman. Isaiah 33:2. O Yahweh, kaawaan mo kami. Kami ay naghihintay sa iyo. Maging braso ka namin tuwing umaga, ang aming kaligtasan sa panahon ng kabagabagan. Isaiah 34:16. Hahanapin niyo sa aklat ni Yahweh ang inyong basahin. Alinman sa mga ito ay hindi magkukulang, sapagkat ang aking bibig ang nag-utos. Isaiah 35:5. Kung magkagayon, ay madidilat ang mga mata ng bulag, at ang mga tainga ng bingi ay mabubuksan. Isaiah 36:7. Ngunit kung sabihin mo sa akin, kami ay nagtitiwala kay Yahweh na aming Diyos, hindi ba siya ang may mataas na dako? Isaiah 37:35. Sapagkat ipagtatanggol ko ang lungsod na ito upang iligtas ito, dahil sa aking sarili at dahil sa aking lingkod na si David. Isaiah 38:20. Si Yahweh ay handang magligtas sa akin, kaya't aming aawitin ang aking mga awit sa pamamagitan ng mga instrumentong dekwerdas sa lahat ng araw ng aming buhay sa bahay ni Yahweh. Isaiah 39:8. Na magkagayoy sinabi ni Hezekias kay Isaias, mabuti ang salita ni Yahweh na iyong sinabi, sapagkat iniisip niya, magkakaroon ng kapayapaan at katatagan sa aking mga araw. Isaiah 40:31. Ngunit sila'y naghihintay kay Yahweh ay magpapanibagong lakas. Sila'y lalakad na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Isaiah 41:17. Kapag ang dukha at nangangailangan ay naghahanap ng tubig at walang masumpungan, akong si Yahweh ay sasagot sa kanila. Akong Diyos ng Israel ay hindi magpapabaya sa kanila. Isaiah 42:3. Ang lamuyot na lawag ay hindi niya babaliin,
at ang mitya na umuusok ay hindi niya papatayin. Kanyang ipapahayag ang katarungan sa katapatan. Isaiah 43:2. Pagka ikaw ay dumaraan sa mga tubig, ako'y makakasama mo, at sa mga ilog ay hindi ka aapawan. Isaiah 44:3. Sapagkat ibubuhos ko ang tubig sa uhaw na lupain, at ang mga baha sa tuyong lupa. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa iyong lahi, at ang aking pagpapala sa iyong mga supling. Isaiah 45:22. Bumaling kayo sa akin at kayo'y maligtas, kayong lahat na dulo ng lupa, sapagkat ako ang Diyos at wala nang iba. Isaiah 46:4. Hanggang sa inyong katandaan ay ako nga, at hanggang sa kayo'y mamuti ang buhok ay papasanin kita. Aking ginawa at aking dadalhin, oo, aking papasanin at aking ililigtas. Isaiah 47:4. Ang aming manunubos, Yahweh ng mga hukbo ang kanyang pangalan, ang banal ng Israel. Isaiah 48:17. Ganito ang sinabi ni Yahweh, ang inyong manunubos, ang banal ng Israel. Ako si Yahweh na iyong Diyos, na nagtuturo sa iyo sa ikabubuti mo, na umaakay sa iyo sa daan na dapat mong lakaran. Na umaakay sa iyo sa daan na dapat mong lakaran. 1 Peter 2:24. Sa kanyang pagkapako sa krus, dinala niya ang ating mga kasalanan sa kanyang katawan, upang tayo'y mamatay na sa kasalanan at mabuhay para sa katwiran. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo ay pinagaling. Genesis 20:17. Nanalangin si Abraham sa Diyos at pinagaling ng Diyos si Abimelech, ang asawa nito, at ang mga katulong na babae upang magkaanak muli. Genesis 48:1. Pagkalipas ng ilang panahon, nabalitaan ni Jose na may sakit ang kanyang ama, kaya't inisinama niya ang dalawa niyang anak na sina Manasseh at Ephraim upang dalawin ito. Exodus 23:25. Sambahin ninyo si Yahweh na inyong Diyos at pagpapalain niya ang inyong pagkain at inumin. Ilalayo ko sa inyo ang lahat ng uri ng sakit. Leviticus 14:3. Sisiyasatin siya ng pari sa labas ng kampo at kung magaling na ang ketong ng taong iyon. Numbers 12:13. Kaya't dumaing si Moises kay Yahweh, O Diyos, dinggin mo po ako, pagalingin mo po siya. Numbers 21:9. Gumawa nga si Moises ng isang ahas na tanso at inilagay sa isang poste. At sino mang matuka ng ahas ay tumitingin sa ahas na tanso at hindi namamatay. Deuteronomy 28:60. Ipararanas din niya sa inyo ang lahat ng sakit sa Ehipto na inyong kinatatakutan, at hindi na kayo gagaling sa mga ito. 1 Samuel 2:6. Si Yahweh ang pumapatay at nagbibigay buhay. Siya ang nagbababa sa daigdig ng mga patay at muling nagbabangon. 1 Kings 17:22. Dininig ni Yahweh ang dalangin ni Elias. Nagbalik ang hininga ng bata at muling nabuhay. 2 Kings 4:35. Pagkatapos bumaba si Eliseo at naglakad-lakad sa loob ng bahay, muli siyang sumampa sa higaan at dumapa sa bata. Bumahing ang bata ng 7 beses at idilat ang kanyang mga mata. 2 Kings 5:14. Kaya't lumusong sina Aman at 7 beses na sumisid sa ilog Jordan ayon sa bilin ng tao ng Diyos. Naibalik ang kanyang kalusugan, ang kanyang balat ay kuminis na parang balat ng sanggol. 2 Kings 13:21. May ilang Israelita naman na naglilibing ng isang patay. Nang matanaw nila ang pangkat ng mga tulisan, inihagis nila ang bangkay sa libingan ni Eliseo at sila'y tumakbo. Nang sumayad ang bangkay sa mga buto ni Eliseo, muling nabuhay ang patay at tumayo. 1 Chronicles 16:24. Purihin si Yahweh pagkat siya'y mabuti, ang pag-ibig niya'y mananatili magpakailanman. 2 Chronicles 30:20. Dininig ni Yahweh ang panalangin ni Hezekias at pinatawad pati pinagaling ang mga tao. 2 Chronicles 32:24. Na mga araw na iyon, nagkasakit si Hezekias at malapit nang mamatay. Nanalangin siya kay Yahweh at binigyan siya ng Diyos ng isang kamangha-manghang palatandaan. Nehemiah 8:10. Sinabi pa sa kanila, magsikain kayo ng masasarap na pagkain at uminom ng matatamis na inumin. Huwag kayong malungkot.
sapagkat ang kagalakan dulot ni Yahweh ang inyong lakas. Job 12:10. Sa kanyang kamay ay nasa kapangyarihan ang buhay ng bawat nilalang at ang hininga ng buong sangkatauhan. Job 42:10. Matapos ipanalangin ni Job ang kanyang mga kaibigan, ibinalik ni Yahweh ang kanyang mga kayamanan at dinoble pa ang lahat ng ari-arian niya. Psalm 9:1. Buong puso kitang pupurihin, O Yahweh. Isasalaysay ko ang iyong mga kahangang gawa. Psalm 16:1. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo ako nagpapakupkop. Psalm 18:6. Sa aking kagipitan ay tumawag ako kay Yahweh. Sa aking Diyos ay humingi ako ng saklolo. Dininig niya ang aking tinig mula sa kanyang templo. Ang aking daing ay nakarating sa kanyang mga tainga. Psalm 18:32. Ang Diyos ang nagbibigay sa akin ng lakas at nag-iingat sa aking lakad upang maging ligtas. Psalm 20:2. Magpadala nawa siya sa iyo ng tulong mula sa sanktuaryo at palakasin mula sa Zion. Psalm 22:19. Ngunit ikaw, O Yahweh, huwag kang lumayo sa akin. O aking lakas, magmadali kang tulungan ako. Psalm 25:17. Ang mga kabagabagan ng aking puso ay lumalaki. Palayain mo ako sa aking mga kapighatian. Psalm 27:14. Umasa ka kay Yahweh. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Oo, umasa ka kay Yahweh. Psalm 28:8. Si Yahweh ang lakas ng kanyang bayan. Siya ang kuta ng kaligtasan para sa kanyang pinahiran. Psalm 31:9. Kaawaan mo ako, O Yahweh, sapagkat ako'y nandarambong sa kapighatian. Ang aking mga mata ay nandarambong dahil sa kalungkutan. Oo, ang aking kaluluwa at katawan. Psalm 31:24. Lakasan ninyo ang inyong loob at magpakatatag kayo, kayong lahat na umaasa kay Yahweh. Psalm 34:4. Hinanap ko si Yahweh at sinagot niya ako, at iniligtas niya ako sa lahat ng aking katakutan. Psalm 34:6. Ang kawawang ito ay dumaing at narinig siya ni Yahweh, at iniligtas siya sa lahat ng kanyang mga kabagabagan. Psalm 34:7. Ang anghel ni Yahweh ay nagkakampo sa paligid ng mga natatakot sa kanya, at iniligtas sila. Psalm 41:1. Mapalad ang taong nagmamalasakit sa mahihirap. Ililigtas siya ni Yahweh sa panahon ng kalamidad. Psalm 41:2. Iingatan siya ni Yahweh at pananatilihing buhay. Siya'y tatawaging mapalad sa lupain. Psalm 43:3. Ipadala mo ang iyong liwanag at ang iyong katotohanan. Patnubayan nawa ako ng mga ito. Psalm 55:16. Ngunit ako'y tatawag sa Diyos at ililigtas ako ni Yahweh. Psalm 62:2. Siya lamang ang aking malaking bato at aking kaligtasan. Aking kuta, hindi ako matitinag ng malaki. Psalm 62:5. Aking kaluluwa, maghintay ka ng tahimik sa Diyos lamang, sapagkat ang aking pag-asa ay nagmumula sa Kanya. Psalm 62:7. Sa Diyos nakasalalay ang aking kaligtasan at aking karangalan. Ang aking matibay na bato at kanlungan ay ang Diyos. Psalm 68:35. Kahanga-hanga ang Diyos sa kanyang sanktuaryo. Ang Diyos ng Israel ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan sa kanyang bayan. Psalm 71:20. Ikaw na nagpakita sa akin ng maraming matinding kabagabagan ay muling magbibigay buhay sa akin. Mula sa kailaliman ng lupa ay muli mo akong iaahon. Psalm 84:11. Sapagkat si Yahweh na Diyos ay araw at kalasag, nagbibigay si Yahweh ng biyaya at karangalan. Walang mabuting bagay na ipagkakait sa mga lumalakad sa katwiran. Psalm 86:7. Sa araw ng aking kabagabagan ay tatawag ako sa iyo, sapagkat sasagutin mo ako. Psalm 91:3. Sapagkat ililigtas kanya sa bitag ng nangangaso at sa nakamamatay na salot. Psalm 91:4. Kukublihan kanya ng kanyang mga pakpak, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakahanap ka ng kanlungan. Ang kanyang katapatan ay kalasag at kuta. Psalm 91:10. Walang masamang mangyayari sa iyo, ni walang salot na lalapit sa iyong tolda. Psalm 91:15. Tatawag siya sa akin at sasagutin ko siya.
Ako'y sasakan niya sa kabagabagan, ililigtas ko siya at pararangalan ko siya. Psalm 91:16, bibigyan ko siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking kaligtasan. Psalm 94:19, kapag ang mga pag-aalala sa loob ko ay dumadami, ang iyong mga pag-aliw ay nagpapasaya sa aking kaluluwa. Psalm 116:8, sapagkat iniligtas mo ang aking kaluluwa sa kamatayan, ang aking mga mata sa mga luha, ang aking mga paa sa pagkatiso. Psalm 118:17, hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay, at isasalaysay ko ang mga gawa ni Yahweh. Psalm 119:50, ito ang aking kaaliwan sa aking kapighatian, na ang iyong salita ay nagbigay buhay sa akin. Psalm 119:92, kung ang iyong kautusan ay hindi naging kagalakan ko, nahulog na sana ako sa aking kapighatian. Psalm 119:116, alalayan mo ako ayon sa iyong pangako upang ako'y mabuhay, at huwag mo akong hayaang mahiya sa aking pag-asa. Psalm 138:3, sa araw na ako'y tumawag ay sinagot mo ako, pinalakas mo ako ng lakas sa aking kaluluwa. Psalm 138:7, bagaman ako'y lumalakad sa gitna ng kabagabagan, iingatan mo ang aking buhay. Iuunat mo ang iyong kamay laban sa galit ng aking mga kaaway at ililigtas ako ng iyong kanang kamay. Psalm 142:3, kapag ang aking espiritu ay nanlulumo sa loob ko, ikaw ang nakakaalam ng aking landas. Psalm 143:11, buhayin mo ako, O Yahweh, alang-alang sa iyong pangalan. Sa iyong katwiran na ay alisin mo ang aking kaluluwa sa kabagabagan. Proverbs 15:30, ang masayang sulyap ay nagpapasaya sa puso, at ang mabuting balita ay nagpapataba ng mga buto. Proverbs 16:24, ang mga kaaya-ayang salita ay parang bahay pukyutan, matamis sa kaluluwa at kalusugan sa mga buto. Ecclesiastes 3:3, panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling, panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo. Isaiah 25:4, sapagkat ikaw ay naging kuta para sa mahirap, isang kuta para sa nangangailangan sa kanyang kabagabagan, isang silungan laban sa bagyo, isang lilim laban sa init. Isaiah 33:24, at walang maninirahan doon na magsasabing ako'y may sakit. Ang bayang naninirahan doon ay patatawarin sa kanilang kasamaan. Isaiah 40:29, nagbibigay siya ng lakas sa mahina at sa walang kapangyarihan ay nagdaragdag siya ng lakas. Isaiah 43:1, ngunit ngayon, ganito ang sinasabi ni Yahweh na lumikha sa iyo, O Jacob, huwag kang matakot sapagkat tinubos kita. Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Isaiah 49:13, umawit kayo sa kagalakan o mga langit at magalak o lupa, sapagkat inaliw ni Yahweh ang kanyang bayan at kaawaan ang kanyang mga nahihirapan. Isaiah 61:1, ang Espiritu ng Panginoong Yahweh ay sumasa akin, sapagkat hinirang niya ako upang ipangharal ang magandang balita sa mga mahihirap. Sinugo niya ako upang bendahan ang may bagbag na puso. Jeremiah 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ni Yahweh. Mga plano para sa inyong ikabubuti at hindi sa ikasasama, upang bigyan kayo ng hinaharap na may pag-asa. Jeremiah 31:13, papalitan ko ng kagalakan ang kanilang pagluluksa. Aaliwin ko sila at bibigyan ko sila ng katuwaan kapalit ng kalungkutan. Jeremiah 31:25, sapagkat akin sasalubungin ang pagod na kaluluwa, at ang bawat nanlulumong kaluluwa ay aking pupunuin. Lamentations 3:32, bagaman siya ay nagdudulot ng kalungkutan, magpapakita siya ng habag ayon sa kasaganaan ng kanyang tapat na pag-ibig. Daniel 10:19, at sinabi niya, O taong lubos na minamahal, huwag kang matakot, kapayapaan ay sumaiyo. Magpalakas ka at magpakatibay, at nang siya'y magsalita sa akin, pinalakas ako. Nahum 1:7, si Yahweh ay mabuti, isang kuta sa araw ng kabagabagan, at kilala niya ang mga nagpapakupkop sa kanya. Matthew 8:8, ngunit sumagot ang kapitan,
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na pumasok ka sa aking bahay. Sabihin mo lamang ang isang salita at gagaling ang aking katulong. Matthew 8:13. At sinabi ni Jesus sa kapitan, umuwi ka na, mangyayari ang ayon sa iyong pananalig, at gumaling ang katulong sa oras ding iyon. Matthew 9:22. Lumingon si Jesus at nang makita siya ay sinabi, lakasan mo ang iyong loob, anak. Pinagaling ka ng iyong pananalig. At mula noon ay gumaling ang babae. Matthew 11:28. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Matthew 12:15. Nalaman ito ni Jesus kaya't umalis siya roon. Maraming tao ang sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Matthew 14:36. Ipinapakiusap nila sa kanya na mahawakan man lamang ng mga may sakit ang laylayan ng kanyang balabal, at ang lahat ng makahawak nito ay gumagaling. Mark 2:17. Nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya sa kanila, hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang mga may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan. Mark 10:52. Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka, pinagaling ka ng iyong pananalig. Pagdakay nakakita siya at sumunod kay Jesus sa daan. Luke 8:50. Ngunit nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya sa ama ng bata, huwag kang matakot, manalig ka lamang at siya'y gagaling. Luke 13:13. Ipinatong niya rito ang kanyang mga kamay at pagdakay tumuwid ito at nagpuri sa Diyos. John 4:50. Sinabi sa kanya ni Jesus, umuwi ka na, mabubuhay ang iyong anak. Naniwala ang lalaki sa salita ni Jesus at umuwi na nga. John 11:4. Nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya, ang sakit na ito ay hindi upang ihatid siya sa kamatayan, kundi para sa kaluwalhatian ng Diyos, upang sa pamamagitan nito'y maluwalhati ang anak ng Diyos. John 14:27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag mabaga-abag ang inyong puso at huwag matakot. John 16:33. Sinabi ko ito sa inyo upang magkaroon kayo ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. May kapighatian kayo sa sanlibutang ito, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Nagtagumpay na ako sa sanlibutan. Acts 3:16. Sa pamamagitan ng pananalig sa kanyang pangalan, ang kanyang pangalan ang nagpalakas sa taong ito. Ang pananalig na kaloob ni Jesus ang nagbigay sa kanya ng ganap na kagalingang ito na nakikita ninyong lahat. Acts 4:22. Sapagkat mahigit ng 40 taon ang lalaking pinagaling sa pamamagitan ng kamanghamanghang himalang ito. Acts 19:12. Dahil dito, ang mga panyo o ebidensya ng kanyang pawis na naidampi sa kanyang katawan ay dinadala sa mga may sakit. Gumagaling ang mga ito sa kanilang mga karamdaman at lumalabas ang masasamang espiritu. Acts 28:8. Nakatira noon ang ama ni Publio na may sakit na lagnat at iti. Pinuntahan siya ni Pablo, nanalangin, ipinatong ang mga kamay sa kanya at pinagaling siya. Romans 15:13. Puspusin nawa kayo ng Diyos na pinagmumulan ng pag-asa, ng buong kagalakan at kapayapaan sa inyong pananalig, upang mag-umapaw ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. 2 Corinthians 1:3. Purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo, ang Ama ng kaawaan at Diyos ng lahat ng kaaliwan. 2 Corinthians 1:4. Na umaaliw sa atin sa bawat kapighatian, upang maaliw natin ang mga nasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng kaaliwan na inaliw sa atin ng Diyos. Philippians 4:6. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Philippians 4:7. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Philippians 4:13. Ang lahat ng ito ay magagawa ko sa pamamagitan na nagbibigay sa akin ng lakas. 2 Thessalonians 3:16.
Ang Panginoon ng kapayapaan ang magkaloob nawa sa inyo ng kapayapaan sa bawat oras at sa bawat paraan. Sumainyo nawang lahat ang Panginoon. Hebreo 4:16. At huwag kayong mag-atuwiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang tanggapin natin ang habag at biyaya na tutulong sa atin sa panahon ng pangangailangan.